Palakpakan natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Lahat na pinagpalang mga anak ng Diyos, pamalakpak ng malakas. At magsabi ng praise the Lord. God bless you po, minamahal. Nawa patuloy tayong pagpalaing lubos na maging matapat sa lahat ng bagay. At kung ready na kayo, kumuha kayo ng Biblia, papel at ballpen upang ating may tala ang ating pag-aralan. Tayo pong lahat ay dagliang tumayo. Amen? Tumayo po tayong lahat upang magbigay galang sa salita ng Diyos dahil ating pinagpalang mga aralan. Ito po ating beloved preacher, beloved elder, brother Romeo Benitez. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved ordained preacher. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tayong lahat mga minamahal ay magkaisang manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, amang banal na mapagbala, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat, Panginoong Hesus, muli na ipinagkaloob mo sa bawat isa sa amin sa pribilehiyo upang sambahin ka namin sa Espiritu at sa katotohanan. Maraming salamat, Panginoong Hesus, at nakarating diyan sa kalangitan ang mga naunang bahagi ng aming pananambahan na ito'y iyong nilangisan, Panginoon. Maraming salamat, Panginoong Hesus, at kami yung sinamahan patunay na iyong ipinadama ang iyong matamis at banal na presensya sa aming kalagitnaan. At sa oras na ito, Panginoong Hesus, kami ay sama-samang naninikluhod sa iyong banal na harapan. Humihingi ng kapatawaran, Panginoong Hesus. Patawarin mo kami sa aming nagawang pagkakasala, kasalanan na paulit-ulit, Panginoong Hesus. Linisin mo kami, hugasan ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo at sa pag-aaral ng iyong salita, Panginoong Hesus. Samahan mo ang iyong lingkod, Panginoong Hesus. Sa ganang akin, wala akong magagawa, Panginoong Hesus. Ikaw, Panginoon, ang magbigay ng karunungan, Panginoong Hesus. Bigyan ng kapangyarihan ang iyong salita. Huwag ako ang makita. Gamitin mo lamang ang iyong lingkod bilang daluyan ng iyong salita, pagpapala at sa bawat makikinig, Panginoong Hesus. Buksan mo ang aming pangunawa, puso at isipan, Panginoong Hesus, upang kami ay karapat-dapat makinig ng iyong salita at sa pangkaratang panalangin ng aming minamahal at ginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Disrada Almeida. We bind and cast out the power of darkness, demons of unbelief, demons of doubt, cast out in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord, praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Minsan parating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At muli ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At aking pinapaabot ang mapagpalang hapon sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Disrada Almeida, at sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa hindi nating makalimutang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida. Mapagpalang hapon sa inyong lahat, mga minamahal, sa ating mga beloved visitors. Welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, at maging sa ating mga ginigiliw, minamahal na mga live webcast viewers through Facebook and YouTube, Luzon, Visayas, and Mindanao, at maging sa ibayong dagat. Talagang sila ay talagang patuloy na umaantabay na kayo lamang ay manatili dyan, at anuman ang inyong panalangin, ito ay talagang katutugunin ng ating dakilang Diyos dahil walang imposible sa Kanya. Amen. Praise the Lord. At maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon, at sa inyong lahat, mga minamahal, at higit sa lahat, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Purihin ang ating dakilang Diyos at ating pag-aralan ang Kanyang salita, mga minamahal, at ating itala ang ating mga pag-aaralan dahil ito ay napakahalaga sa bawat isa sa atin, lalo na ngayon na tayo, mga minamahal, ay alam natin na tayo ay nasa huling araw na. Kaya mahalaga ang salita ng ating
pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ating buksan ang ating mga Biblia, mga minamahal, dito sa aklat ng Gawa ng kapitulo 9 ng talatay 31 at Isaiah kapitulo 8 ng talatay 13. Ang sabi dito, mga minamahal, sa gayoy nagkaroon ng kapayapaan ang iglesia sa buong Judea at sa Galilea at Samaria, palibhasa'y pinagtibay at sa paglakad na may takot sa Panginoon at may kaaliwan ng Espiritu Santo ay nagsisidami. Sa aklat ng Isaiah, kapitulo 8 ng talatay 13, ang sabi dito, mga minamahal, ang Panginoon ng mga hukbo, siya ang inyong aariing banal, at sumakanya ang inyong takot, at sumakanya ang inyong pangingilabot. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkabasa ng kanyang banal na salita at ang ating pag-aaralan. Ito ay bibigyan natin ng titulo at dyan na rin natin kukunin dyan sa ating teksto sa Gawa. Ito ay bigyan natin ng titulo na paglakad na may takot sa Panginoon. Lahat ng may takot sa Panginoon ay magsabi ng Praise the Lord! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At dito sa ating nabasa, mga minamahal, nabanggit dito, mga minamahal, ang tatlong lugar, mga minamahal, Judea, Galilea, at Samaria. Maaring dito sa ating bansa, mga minamahal, Luzon, Visayas, and Mindanao, yung nabanggit dito na iglesia ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na sinabi dito, mga minamahal, na lahat ng mga Kristiyano, lahat ng mga mananamba, sinabi dito, mayroon silang kapayapaan. Amen. Iglesia ang nabanggit dito, mga minamahal, na sa mga believers na sila ay may kapayapaan, mga minamahal, na sinabi ayon dito sa ating nabasa, mga minamahal, na ang mga mananampalataya ay may takot sa ating dakilang Diyos. Dahil sila ay may kaaliwan, patuloy na sa kanilang pagkatakot sa ating dakilang Diyos, patuloy na nakikinig, patuloy na dumadalo, at sila ay inaliw. Ipinadama ng ating dakilang Diyos ang kanyang matamis at banal na presensya, kaya't sila ay nagkaroon ng kapayapaan. At maging sa ating buhay, sa buhay ng bawat isa, na kung tayo ay mayroong takot sa ating dakilang Diyos, mayroon din tayong kapayapaan. At kung ang ating puso ito ay sakdal, mga minamahal, ay mararamdaman natin ang matamis at banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil sa bawat isa sa atin, tayo, mga minamahal, ay kinahabagan ng ating dakilang Diyos. Amen. Kinahabagan tayo ng ating dakilang Diyos, na bagamat sa ating buhay, mga minamahal, tayo ay talagang paulit-ulit na talagang against, minsan o madalas against tayo, hindi sumusunod sa salita ng ating dakilang Diyos. Bakit, mga minamahal? Maaring wala tayong takot sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen.
Ating nababaliwala ang salita ng ating dakilang Diyos kung ating titignan sa ating lipunan. Mayroon tayong mga mambabatas. Amen. Mayroon tayong mga nasa kapangyarihan na gumagawa ng batas upang sa ating araw-araw na buhay, sa ating probinsya na ginagalawan, bayan, bansa, ay mayroong kapayapaan. Amen. At once na ang isang tao ay nakapag-commit sa batas, o sabi nga natin sa sa batas sa trapiko, mga minamahal, na alam natin na maraming pinagbabawal, maraming mga ginawang batas, mga signboard upang maayos ang daloy ng mga sasakyan. Nandiyan ang mga sinasabi na talagang no left turn, no U-turn, at do not enter. At once na yung batas na yan ay hindi tayo nag-comply, tayo ay uhulihin o bibigyan ng ticket. Amen. O ikakancel ang ating lisensya. Sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tayo bilang Kristiyano, talagang ang buhay ng tao ay talagang walang takot sa ating dakilang Diyos. Ang tao na walang takot sa Diyos ay talagang ginagawa ang masama, mga minamahal. Amen. Na bagamat nandyan ang mga paalala, nandyan ang warning na talagang patuloy na ating naririnig, patuloy na ipinapangaral ang salita ng ating dakilang Diyos upang hindi tayo mag-commit, upang wala tayong maidahilan na hindi natin alam ang salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Dahil malinaw ang sinabi sa aklat ng Hosea chapter 4 verse 6 na my people are perished because of ignorance. My people are destroyed because of lack of knowledge. Kaya sa ating buhay, napakahalaga, mga minamahal, na tayo ay may takot sa ating dakilang Diyos upang tayo ay laging nandito sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus upang alam natin ang Kanyang salita. Amen. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na sa ating buhay bilang mananampalataya, napakahalaga, lalo na sa atin na tayo ay tinawag. Amen. Ikaw, ako, tayong lahat ay tinawag, pinili at inihalal ng ating dakilang Diyos. Ang ating dakilang Diyos, hindi lang tayo nilikha na inilagay lamang dito sa sanlibutan, kumain, matulog, magtrabaho, kumain, matulog, magtrabaho, na ganun lang paikot-ikot ang buhay. Bawat isa sa atin may layunin, may purpose ang buhay mo, ang may purpose ang buhay natin sa ating dakilang Diyos. Amen. Kaya't sa atin, mga minamahal, talagang napakahalaga sa ating buhay na mayroong talagang totally pagkatakot sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na sa ating paglilingkod, sa ating patuloy na paglakad, mga minamahal, sa ating paglilingkod, napakahalaga na mayroong tayong takot sa ating dakilang Diyos. Kaya nandito tayong lahat, mga minamahal, iba't ibang lugar yung ating pinanggalingan, ngunit tayo ay nandito, tinipon ng ating dakilang Diyos dahil lahat tayo ay may takot sa ating dakilang Diyos. Amen. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. So sa ating buhay, mga minamahal, dito sa
salita ng ating dakilang Diyos sa banal na kasulatan. Maraming mga Bible promises, maraming encouragement ang ating dakilang Diyos sa ating buhay. Amen. Lagi tayong ini-encourage mga minamahal upang hindi tayo mapahamak mga minamahal. Dahil nais ng ating dakilang Diyos na walang tao, walang mananampalataya na mapahamak. Amen. Lahat ng tao nais ng ating dakilang Diyos ay talagang mapunta doon sa kanyang ipinangako, ang langit at ang buhay na walang hanggan. Amen. Kaya napakahalaga yung word na pagkatakot sa Panginoon. Dahil kung wala tayong takot sa Panginoon, hindi tayo dadalo dito, hindi tayo dadalo sa Bible study, hindi tayo maglilingkod. Pero pag alam mo na ang ating dakilang Diyos ay pinagaling ka, binago ang iyong buhay, tunay na pinagpala, talagang magkakaroon ka ng takot sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. So yung word na takot, mga minamahal, what does it actually mean to fear the Lord? Ang pagkatakot sa Diyos, hindi yung ikaw ay natatakot sa Diyos at pag ikaw ay natatakot, tayo na ay magtatago. Amen. Sa ating buhay, kung mahigpit ang ating mga magulang, tayo ay takot na takot. Amen. Pag sinabi na talagang uuwi sa bahay ng maaga, ay sumusunod tayo. Dahil tayo ay may takot sa ating mga magulang. Lalo na pa kaya sa ating dakilang Diyos, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ano po ba ang ibig sabihin ng fear of the Lord? May takot sa Panginoon. Kung ating babasahin, mga minamahal, ang banal na kasulatan, mayroong 300 verses dito sa Biblia about sa pagkatakot sa ating dakilang Diyos, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. So, ano po ba yung pagkatakot na tinatawag, mga minamahal, sa Panginoon? Ang sinasabi po doon, mga minamahal, na pagkatakot sa Panginoon ay reverence to the Lord, to honor Him, to love Him, to stand in awe of Him. Amen. Kanina, mga minamahal, ating napakinggan, mga minamahal, sa paliwanag sa pagbibigay, to love Him. Ang sabi nga, if you love me, you will obey my commandments. Amen. Dahil alam natin na mahal mo, mahal natin ang ating dakilang Diyos. So lahat ng kanyang salita, ito ay ating susundin. Amen. At lahat ng kanyang salita, ito ay ating sinusunod dahil tayo ay may takot sa ating dakilang Diyos, na bawat isa sa atin ay tunay na tinawag at pinili ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya sa iyong buhay, sa ating buhay, mga minamahal, napakahalaga na we give reverence to our loving God and uttermost respect sa ating
dakilang Diyos. Amen. Kung mayroon tayong reverence, uttermost respect sa ating dakilang Diyos, susundin natin ang kanyang mga salita. Dahil tayo, ikaw, ay tunay na Kristiyano, mga minamahali. Amen. Genuine na Kristiyano, hindi yung tinatawag na fake na Kristiyano dahil mayroong mga nagkiklaim, mayroong mga piki na Kristiyano. Amen. Na sinasabi na sila ay Kristiyano, ngunit hindi sila lumalakad ayon sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Wala silang takot sa ating dakilang Diyos. Kahit na mayroong oras, may time na dumalo, binabaliwala ang gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Of course, sa ating buhay, kailangan natin na makasurvive, kailangan natin ng work, mga minamahal, ngunit sa ating buhay, if mayroong tayong time, talagang pilitin at pipilitin natin na dumalo sa gawain ng ating dakilang Diyos dahil tayo ay may pagkatakot sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pipilitin mo ito, mga minamahal. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At dito, mga minamahal, alam natin na maraming bagay, mga minamahal, kung paano tayo lumakad na may takot sa ating dakilang Diyos. So mayroon tayong tatlong bagay dito upang kung paano tayo lumakad na may pagkatakot sa ating dakilang Diyos. Number 1, mga minamahal, trusting the Lord. Ang sabi dito, mga minamahal, sa aklat ng awit ng Kapitulo 31 ng talatay 19, ang sabi dito, o pagkadakila ng iyong kabutihan na iyong iniingatan para sa kanila, na nangatatakot sa iyo sa iyong ginawa sa kanila, na nagsisipagkanlong sa iyo sa harap ng mga anak ng tao. Amen. Lahat tayo, mga minamahal, dito, alam natin na tayo ay may trust sa ating dakilang Diyos. Amen. Na lahat ng mga bagay, anuman sa ating buhay, ito ay ipagkatiwala natin sa Kanya dahil alam natin ang pangako ng ating dakilang Diyos sa iyong buhay, sa ating buhay, na alam niya na alam ng ating dakilang Diyos ang laman ng iyong puso, ng aking puso, ng ating puso sa oras na ito. Kaya sa ating buhay, kung dumating man yung mga trials, mga pagsubok sa iyong buhay, manatili at magtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. At pangalawa, mga minamahal, na bagay na may pagkatakot sa ating dakilang Diyos. Number 2, obeying the Word of God. Amen. Deuteronomy chapter 6, verse 1. Ang sabi dito, mga minamahal, ito nga ang utos, ang mga palatuntunan at ang mga kahatulan na iniutos ng Panginoon ninyong Diyos na ituro sa inyo upang inyong magawa sa lupaing inyong paroroonan upang ariin. Amen. Ito ang mga utos, yung ating mga naririnig na mga salita ng ating dakilang Diyos sa ating mga kapwa, mga ngaral na lahat ng kanyang palatuntunan na ating sinusunod, mga minamahal. At pag iyan ay nagawa natin, alam natin na ang pangako ng ating dakilang Diyos, kung ang mga Israelita na mga sumunod, sila ay nakarating doon sa pangako ng ating dakilang Diyos, doon sa lupang pangako, sa ating buhay, yung pangako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang langit at ang buhay na walang hanggan, dahil ating sinusunod ang utos, ang palatuntunan ng ating dakilang Diyos. Amen. At pangatlo, mga minamahal,
hating pride. Sabi dito sa Proverbs chapter 8 verse 13, mga minamahal, ang pagkatakot sa Panginoon, ipagtanim ang kasamaan, kapalaluan at kahambugan, at masamang lakad at ang masamang bibig ay aking ipinagtatanim. Sa isang Kristiyano, mga minamahal, ang sabi dito, mga minamahal, na ating kamuhian ang pride. Amen. Bakit bumagsak ang kaaway ng Diyos ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus? Dahil sa kanyang pride, dahil sa kanyang kahambugan. Amen. Tayong lahat sa ating buhay na tayo ay naglilingkod sa ating dakilang Diyos ay alisin ang pride. Amen. Maaring tayo ay nagagamit, mga minamahal, sa ministeryo ng ating dakilang Diyos at marami tayong ibinigay na gift ng ating dakilang Diyos at maaring sa ating buhay ito ay ating ipinagmamapuri, ating ipinagmamalaki at tandaan natin, mga minamahal, na tayo lamang ay tinawag dahil lamang sa kahabagan ng ating dakilang Diyos. Amen. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya sa ating buhay, sa tunay na Kristiyano, mga minamahal, ay talagang kamuhian ang pride sa ating buhay. At patuloy lamang na ang bawat isa, mga minamahal, na talagang may takot sa ating dakilang Diyos. Amen. Dahil sa iyong buhay, sa ating buhay, hanggat hindi pa bumabalik ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, araw-araw sa ating buhay, mga minamahal, ay daranasin natin ang kapighatian, ang pag-uusig, daranasin natin ang paghihirap, ang patuloy na pagsunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, patuloy na ipinagtatrabaho ang ating kaligtasan ng may takot at panginginig. Amen. Ngunit kahit na dinaranas natin ang mga bagay na yan, mga minamahal, alam natin ang ating dakilang Diyos ang nagbibigay ng kapayapaan sa iyong buhay, sa aking buhay, sa ating buhay, mga minamahal. Dahil once na pinilit natin, tayo ay nandito sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kanyang ipinaparamdam ang kanyang matamis at banal na presensya. Amen! At yon ang ating kagalakan, mga minamahal. Yan ang ating tagumpay na every time na tayo ay nandito, mga minamahal, tayo ay tagumpay at pag-uwi natin, tayo ay may kapayapaan at tagali-tagali natin ang kagalakan. Amen. Ating basahin, mga minamahal, last 2 verse dito, mga minamahal, sa Aklat ng Awit ng Kapitulo 111 ng talatay 10. Awit, Kapitulo 111 ng talatay 10. Ang sabi dito, mga minamahal, ang pagkatakot sa Panginoon ay pasimula ng karunungan. May mabuting pagkaunawa, ang lahat na nagsisisunod ng kanyang mga utos, ang kanyang kapurihan ay nananatili magpakailanman. Amen! Ang sabi nga, mga minamahal, na ang pagkatakot daw sa Diyos ay pasimula ng karunungan. Kaya't kung tayo ay may takot sa ating dakilang Diyos, mayroon kang karunungan, mayroon kang wisdom. Amen! Hindi tayo mapapahamak, hindi tayo madidisgrasya. Andyan ang biyaya at habag ng ating dakilang Diyos. Amen. Ang sabi diyan, mga minamahal, ang kanyang kapurihan ay nananatili magpakailanman. Kaya't sa ating buhay na patuloy na naglilingkod, mga minamahal, ay mananatili yan magpakailanman, minamahal. Ang ating paglilingkod, ang iyong paglilingkod, mga minamahal, ay hindi yan mawawalan ng kabuluhan.
Yan ang pangako ng ating dakilang Diyos. Amen. Kaya sa ating buhay, sa iyong buhay, marapat lamang mga minamahal na tayo ay magpatuloy, ay may takot sa ating dakilang Diyos upang habang tayo ay naghihintay sa muling pagbabalik ng ating dakilang Diyos. Nandito tayong nakatayo na patuloy na maglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos at tayong lahat ay tumayo mga minamahal at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord, hallelujah. Ako'y magtitiwala kay Jesus kahit saan dagat man o bundok. Hindi ako natatakot pagkat siya'y lagi nakatago. Ako'y magtitiwala kay Jesus kahit saan dagat man o bundok. Hindi ako matatakot pagkat siya'y laging nakatando. Ako'y nagtitiwala sa Kanya sa gitna ng pakikipagbaka. Nakutin man ang kaluluwa, ang naasahan ko pa rin ay siya. Malayo man, malalim ang libis, sa piling ko'y hindi umalis. Kasalo ko sa hinagpis si Jesus na hari ng pag-ibig. Ako'y magtitiwala sa Kanya sa gitna ng pakikipagbaka. Nakutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Kung ang rosas Kanyang minamahal, mga ibon pinapatnubayan, di lalo na yaring buhay, iniingatan sa gabi araw. Ako'y nagtitiwala sa Kanya sa gitna ng pakikipagbaka. Nakutin man ang kaluluwa, ang naasahan ko pa rin ay siya. Ako'y nagtitiwala sa Kanya sa gitna ng pakikipagbaka.
ipagbaka, takutin man ang kaluluwa, ang naasahan ko pa rin ay siya. Tayo po'y patuloy minamahal, magtiwala sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Ating pong idalangin lagi na ang takot sa ating mga puso, sa ating pinakamamahal na Jesus. Panatilihin ng malapit noon ang dakilang pagkatakot sa ating mga puso, na patuloy tayo minamahal panghawakan ng ating dakilang Diyos. Patuloy patnubayan. Huwag tayong mawala ng pag-asa, minamahal. Tayo patuloy na magtiwala sa ating napakabait na Diyos na buhay. Kapag ang Diyos ay nangako, siya'y tapat, minamahal. Anumang uri ng pagsubok, anumang mga hallelujah kadalamhatian, ginagamit ng kaaway upang magkaroon tayo minamahal, hallelujah, ng hinanakit sa ating kapwa. Magtiwala tayo sa ating dakilang Diyos, sapagkat siya lamang minamahal ang tanging kalutasan, ang siyang sagot sa lahat sa ating buhay. Kaya't kung tayo may takot sa ating dakilang Diyos, susundin natin ang kanyang mga utos. Tayo patuloy na magtitiwala. Ating hihintayin ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ako'y nagtitiwala sa Kanya, sa gitna ng pakikipagbaka, takutin man ang kaluluwa, ang kaasahan ko pa rin ay siya. Ako'y nagtitiwala sa Kanya, sa gitna ng pakikipagbaka, takutin man ang kaluluwa, ang naasahan ko na rin ay siya. Naasahan ko na rin ay siya. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa mga baguhan, sa mga bisita kung mayroon po, sa ating mga webcast viewers, napakahalaga po itong sasagawa natin mga minamahal na pagtanggap sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi natin alam mangyayari mamaya. Malalim ang gabi, madaling araw, kinabukasan hindi natin alam ang mangyayari. Kung dumating mamaya ang ating pinakamamahal na Panginoon, makakasama kayo sa pagdagit sa mga banal. Ang sabi po ng banal na kasulatan sa 1:12, mga minamahal, ang lahat na nagsitanggap sa Kanya, binigyan niyang karapatang maging anak ng Diyos. Sa makatuwid, ang sumampalataya sa Kanyang banal na pangalan sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sabi ng Deuteronomio 32:5, ang kanilang kapintasan, hindi sila anak ng Diyos. Ngayon, kung tatanggapin mo ang ating pinakamamahal na Panginoon, sarili mong tagapagligtas, Diyos at Hari ng iyong buhay, magiging anak ka ng Diyos, mayroon ka ng sariling tagapagligtas. Tagapagmana ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Ang sabi ng banal na kasulatan, Roma 3:10, walang matuwid, lahat ay nagkasala. Walang nakaabot sa pamantayan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yan sa ating mga baguhan, sa ating mga bisita kung mayroon po. Luzon, Visayas at Mindanao, maging sa ibayong dagat, tanggapin po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang aking sasabihin, ulitin niyo po mga minamahal,
Ilakas ninyo, ibukain yung bigbig sapagkat napakahalaga po mga minamahalang pagtanggap sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sundin niyo po ang panalangin mga minamahal. Mahal na Panginoon Jesus, salamat po mahal na Panginoon sa kaluwatian ng Ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan na aking sinampalatayanan. Narito po ako mahal na Panginoon Jesus, isang taong makasalanan. Patawarin mo po ako mula nung ako'y nagkaisip hanggang sa mga oras na ito. Linisin mo po ako ng banal mong dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Narito, mahal na Panginoon, tinatanggap kita bilang sarili kong tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo po, mahal na Panginoon, ang aking pangalan sa aklat ng buhay, 10 ng aking sambayanan. Gawin mo akong tunay na Kristiyano sa isip, sa salita, sa gawa at katotohanan. Paglilingkuran kita, mahal na Panginoon, ngayon at kailan pa man. Amen. Praise the Lord. Dumalangin po tayo mga minamahal sa lahat na nagsitanggap mga minamahal para sa kanila. Dakilang Diyos, mapagpala naming Ama, Amang Banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng pinakamamahal pa ng Kristo, sa pangkalatan ng panalangin ng aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Narito po yung mga anak na Panginoon na tumanggap sa iyo bilang Diyos at Hari, sariling tagapagligtas ng kanilang buhay. Isulat mo po ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay, 10 ng kanilang mga mahal sa buhay, mahal na Panginoon. Napakinggan nila, mahal na Panginoon, ang buhay na patotoo ng iyong mga anak, mahal na Panginoon. Gawain mo din sa kanila, mahal na Panginoon, upang sila ay magpatotoo, mahal na Panginoon, sa pamamagitan ng ministeryo mong ito. Na ikaw ang Diyos na buhay, mahal na Panginoon, na nagpapagaling ng karamdaman, naglulutas ng problema, nag-iingat, nagliligtas sa araw-araw, upang ikaw ay sampalatayanan nila, magpatutuo sa kanilang mahal sa buhay, sa kanilang mga kamag-anak, sa kanilang kababaryo, para sa kaluwatian ng iyong banal na pangalan. Ito po ang samunahing panalangin o Diyos sa iyong dakilang kabagan, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Amen at amen. Praise the Lord. Ang sabi po ng banal na kasulatan sa ating lahat, mga minamahal. Ang sabi ng Hebrew 6:10, ang Diyos ay hindi liko sa ating mga gawa, sa ating pag-ibig na pinapakita hanggang sa mga oras tayo na ito na tayo nagsisipaglingkod sa mga banal. Nagsisipaglingkuran hanggang sa mga oras na ito para sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi siya liko, mahal, mga minamahal. Kaya dumalangin po tayo kung ano pong nais natin batin ng mahal na Panginoon. Ang ating pangangailangan, kung tayo nangihinat ng lulupaypay, palalakasin tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa mga bisita, sa mga viewers, sumunod po kayo sa amin. At makikita nyo ang salita ng Diyos ay buhay. Buhay ang salita ng Diyos magaganap at magaganap sa pamamagitan ng ministeryo ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dumalangin po tayo mga minamahal. Una sa lahat, aming dinadalangin, mahal na Panginoon, espesyal po namin dinadalangin aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Iba yung kalusugan at kalakasan ipagkaloob po sa aming beloved Honorable Pastor. Aming kagalakan, muli mo siyang itayo sa iyong banal na pulpito. Ibuka mo ang kanyang bibig, mahal na Panginoon, alang-alang sa iyong mga anak at sa marami pang kaluwa na mahanap sa iyong banal na Panginoon, sa katotohanan, mahal na Panginoon. Habagan mo kami, digin mo po ang aming pagsusumabog ito, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, na aming tinanggap ang aming kailingan sa aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Narito po ang iyong mga anak, mahal na Panginoon. Itid mo ang pangangailangan ng iyong mga anak dahil sa mga pagkukulang, pagkakasala, sa dumarating sa amin mga paalala. Ngunit sabi mo, mahal na Panginoon, hindi ka liko, mahal na Panginoon, sa pag-ibig na pinapakita namin sa ay gagantihan mo kami at hindi mo kami
Hiyain, mahal na Panginoon, didinggin mo kami, mahal na Panginoon. Mga viewers po namin, mga mahal na Panginoon, sa aming mga bisita, pagpalaan mo po sila ng lubusan upang patuloy silang sumampalataya, makinig, manood ng iyong panalagawain. Ito po ang samo namin panalangin. Kapangkalatang panalangin, aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida ay aming sinasaway na may pananampalataya ang lahat ng mga karamdamang problema sa roranin, karamdamang walang kagalingan, cancer, diabetes, sakit sa puso, asthma, enlargement prostate, condition, matunaw ka, espiritu ng homosexual, espiritu ng lesbian, mapawi kayo sa pangalan ni Jesus. Lahat ng mga problema sa roranin, heart-beating problem, marital problem, solve in the name of Jesus. Lahat ng karamdaman, goiter, diabetes, asthma, leukemia, lahat ng karamdaman walang kagalingan, bulag, pilay, pipi, ipagkaloob mo po, mahal na Panginoon, ang kagalingan sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Tumalong po tayo ng 3 bisis bilang ating pananampalataya na ating tinanggap na po. Mahal na Panginoon, namin tinanggap na po ang lahat ng aming kahilingan ayon sa iyong pinangako, mahal na Panginoon. Tumalong po tayo ng 3 bisis, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. For thine is the kingdom, the power, the glory, praise, great honor to thee, thanks you forever and ever. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Dadako na po tayo, mga minamahal, sa announcement po, mga minamahal, na dadalhin po natin inaibig ng mga ating beloved ordained preacher. Praise the Lord po. Praise the Lord. God bless you, beloved Brother Saldi. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, ating beloved elder. At maraming salamat po muli sa ating mahal na Panginoon sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na ating napakinggan. Amen. Amen. At yan pong pagkatakot sa mahal na Panginoon, minamala, hindi naman po nakakatakot ang Diyos. Amen. Sa totoo lang po. Yung pagkatakot sa mahal na Panginoon na wag na tayong gumawa ng kasalanan. Amen. Amen. Wag na tayong mamumuhay diyan sa kasalanan. Talagang atin na pong pagsikapan na idisiplina ang ating mga sarili. Amen? Amen? Dahil ang pagkatakot sa mahal na Panginoon, ang prueba diyan ay disiplinadong Kristiyano. Amen? Amen? Na talagang pinakikinggan ang sinasabi ng ating dearly beloved and honorable parents in the Lord. At sa mga mangangaral na ating napapakinggan na ipinangaral ang buong katotohanan. Kaya maraming salamat sa ating mahal na Panginoon na talagang tayo po ay palaging sinusubaybayan ng kanyang mga salita. At sabi nga ng Ecclesiastes 12, talatang 13, let us hear the conclusion of the whole matter. Fear God and keep His commandments, for this is the whole duty of man. Ibig sabihin, katakutan mo ang Diyos, amen, sundin mo ang kanyang mga utos. So, hindi nagtatapos doon sa pagkatakot sa mahal na Panginoon dahil hindi naman nakakatakot ang mahal na Panginoon. Kung hindi, sundin, gawin ang kanyang mga pinag-uutos. So, sa mga Kristiyano, napakadali pong gawin yan, maminamahal, lalo na kapag ikaw ay puspos palagi ng Santong Espiritu ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? At talagang hindi tayo inililigaw ng mahal na Panginoon sa kanyang mga salita na palagi tayong sinusubaybayan. Amen? Praise the Lord. Para lalago tayo, maminamahal. Dahil gusto ng ating mahal na Panginoon natin na pag-usapan last Sunday na ang mga patunay ng mga growing Christians, amen, yung nag-grow ng mga Kristiyano ay makikita na po sa kanilang mga gawa. Amen. Amen. Yung mga Kristiyano na yan, yung mga bata pa lamang, napakagalang ng mga yan. Dahil tinuturuan ng mga magulang na talagang maging magalang. Amen. Hindi sumasagot sa mga magulang, hindi pabalang-balang yung mga sinasagot sa kanilang kapwa, lalo na Kristiyano pa naman tayong naturingan. So, yan ang tunay na pagkatakot sa mahal na Panginoon. Natakot kang gumawa ng kasalanan. Natakot kang, may takot ka na gumawa ng
nakaka-offend ka sa iyong kapwa. So, talagang totoong nag-grow ka na sa iyong buhay spiritual. Kaya yan ang dahilan kung bakit pinapadalo tayo ng ating beloved parents in the Lord Wednesday, Friday, and Sunday to increase our faith. Amen? For faith cometh by hearing, and hearing by the Word of God. So, lagi pong pinapadalo ng mahal na pastor ang mga Kristiyano na nag-grow sa kanilang pananampalataya dahil alam natin, maminamahal, hallelujah, patunay yan na may takot ka sa Diyos. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. At nagpapasalamat tayo, maminamahal, ng patuloy tayong sinasamahan, ginagabayan ng malapayin sa tuwing tayo pinagtitipon. Yan ay mga bunga ng mga pagpapagal ng kanyang propeta, ng ating dearly beloved Mama Dear. At nung sila ay nandun sa kalusugan pa, kalakasan pa, naalala ko nung nandiyan kami sa dako ng Pampanga, maminamahal, talagang itong mga aral na ito ay talagang nanunuot-suot sa aming mga kalamnan na talagang dala-dala namin hanggang ngayon. At talagang sila po talagang aming huwaran, aming kumplitong halimbawa, ang kanilang mga pangangaral, ang kanila pong mga halimbawa na laging sinasabi sa amin. Kaya kung mayroon man tayong iniidulo o mayroon man tayong sinusundan na mga pangangaral, walang iba yan kundi sa ating dearly beloved pastor, beloved Mama Dear. Dahil alam natin, maminamahal, ang kanilang mga turo talaga ay galing sa mahal na Panginoon. They are inspired by the Holy Ghost. They are talagang a man of God, a woman of God na may takot sa mahal na Panginoon, na kinasihan talaga, sinasamahan, kinasihan ng Espiritu Santo ng ating mahal na Panginoon. Hindi tayo maliligaw, hindi tayo magkakamali. Amen. Amen. Dahil ang sabi nga ng ating dearly beloved pastor, ang salita ng Diyos ay hindi pinag-aaralan yan para magiging magiging cum laude, summa cum laude, magna cum laude sa Word of God. Ang salita ng Diyos na ating ipinapangaral, ating pinag-aaralan, ay nakapagdudunong. May kasama po yung wisdom, understanding, knowledge, mga minamahal, galing sa mahal na Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Inspired, kinakasangkapan, at talagang sinasamahan ng Espiritu Santo ng ating mahal na Panginoon, ang ating dearly beloved parents in the Lord. Kaya hindi tayo maminamahal umaasa sa mga turo, sa mga dunong ng mga talubhasang gumagawa ng mga aklat, mga nangangaral, maminamahal, na they are using enticing words of man's wisdom. Dahil ang sabi ni Apostol Pablo, ang aking pangangaral, ang pangangaral ng ating mahal na pastor, ating beloved Mama Dear, ay hindi po pangangaral na tayo nanghihikayat, kung hindi demonstrasyon ng mahal na Panginoon, may kasamang kapangyarihan na kapag nakikinig tayo, kung tayo may mga bisyuso, kung tayo may mga karamdaman, kung tayo may mga katanungan, sasagutin ng mahal na Panginoon dahil kanyang Holy Spirit ang nangungusap sa atin sa pamamagitan ng mga aralin na yan. Amen? Amen? Praise the Lord. Purihin ng ating mahal na Panginoon. Kaya walang hanggang pasasalamat ating pinapaabot sa ating napakabait na Diyos na hindi siya nagkakamali na pumili ng tunay na propeta, tunay na ebangelista, tunay na guro, tunay na apostol. Amen? Tunay na pastor, amen, sa ating mga kaluluwa. Ang ating dearly beloved evangelist pastor, Wildy Estrada Almeda, and our dearly beloved assistant pastor, Lina Kumon Almeda. Purihin ang ating mahal na Panginoon. At patuloy tayong maminamahal at palapit na po yung aming pong another spiritual journey na amin pong dadalawin yung ating mga kapatiran sa dako ng Kulyon, Palawan, maminamahal. Kaya sa ating mga kapatid na patuloy na sumusubaybay at every service ay amin pong pinapaalala na talagang atin pong ipaabot ang atin pong mga kamay doon sa mga kapatid natin na lubos na nangailangan, lalong-lalo na sa spiritual matters at sa kanila pong mga pangailangan, yung pagbibuild natin ng ating mga chapels doon, maminamahal, sa kasalukuyan, binubuno natin yung mga pag-aatip ng kanilang mga chapel na nangailangan sila ng mga yero, at kailangan yan, maminamahal, na ating matutustusan. At tayo naman po ay, sabi nga ng ating nag-announce last Sunday, hindi umaasa
sa tulong ng iba pang mga laki o ibang bansa kung ano pa mang pinanggagalingan. Kung hindi tayo pong mga Kristiyano dito sa Pilipinas, nagtutulong-tulong, nagsasama-sama na anumang ating may paabot sa ating pong mga outreaches na yan ay pagpapalain na malapin. Ang mga kamay na bukas palad, na patuloy na tumutulong, nagbibigay, hindi lamang ikasampung bahagi tandog, pati po yung mga special offerings, mga minamahal. Hallelujah! Sa lahat ng mga sumusubaybay ng ating programa sa YouTube, sa Facebook, at live webcast na yan, maminamahal, na talagang patuloy ang kanilang pangunawa at naunawaan tayo na ating ipinapaabot. Kami po na mga nakakarating doon, kami ang mga kamay ng mahal na Panginoon, kami ang mga paa ng mahal na Panginoon, kami ang bunganga o bibig ng ating mahal na Panginoon para may parating ang inyo pong mga ipaparating. Dahil anumang tagumpay, maminamahal, ating pong natatanggap, nararanasan, tagumpay po yan ng lahat. Tagumpay ng mahal na pastor, ng ating beloved assistant pastor, ng mga beloved babies, amen. Tagumpay ng inyong mga manggagawa, tagumpay ng mga beloved elders, tagumpay ng mga awit, mga manunugtog, tagumpay ng mga mananampalataya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya next week na po, tutulak na po yung ilan sa aming mga kasama. Mauna sila, maaaring Martes, maminamahal, ang kanilang paglalayag at to follow po kami. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Kaya patuloy ang ating pong pagpapaabot sa ating minamahal na mga kapatiran na talagang pinagpapala. May mga extra maminamahal na maidodonate doon. At minsan nung kami po'y dumadalaw sa ating mga kapatid na yan, dati-rati, ay yung mga hindi na natin nagagamit, mga uniform ng mga adults, Pioneers Youth and Singles Choir. Aming daladala yan. Pero ngayon maminamal, natuto na sila, mayroon na silang sarili at may tumatahik na sa kanila, kaya hindi na po tayo nagdadala ng mga used clothes. Amen. Gawin na lang natin, maminamahal, gawin na lang natin, pipirahin na lang natin, o di, in terms, maminamahal, na maibibigay natin sa pamamagitan ng pagbili ng yero, pagbili ng mga instrumento. Amen. Amen. Lahat sila nangailangan, mga bass guitar, mga gitara, at yung mga drums, maminamahal, yung pong ano pang kailangan ng basic natin. Mga amplifiers o di microphones, amen? Amen? At anong tayo po'y magkrusada last year, maminamahal, halos lahat ng dala namin, iniwan namin doon sa dako po ng Kulyon, ating outstations. Kaya ngayon ay dumadaing sila, yung ang kanilang chapel doon, more or less around 20 to 22 pieces na yero, na worth 16 to 20,000 po, maminamal kailangan. So, atin po yung punuan. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin ang ating Diyos na buhay. At 3 times a week ang ating banal na gawain sa lugar na ito, maminamahal, tuwing Wednesday, 1:00 hanggang 5:30 ng hapon. At ang ating overnight prayer this coming Friday, tayo po'y huwag mag-absent, bagkus magdala pa ng mga bunga. Ipalo-up natin yung hindi na po nag-o-overnight, hindi na nag-Wednesday. Para sa overnight, kasama na natin sila, 9:00 ng gabi hanggang 6:00 ng umaga ng Sabado. Ang ating gawain dito sa San Carlos City, Pangasinan. 157 Mamarlao, Baybay, Alumpalaming Road, San Carlos City, Pangasinan. Ating Sunday service, 9:00 ng umaga hanggang 4:00 ng hapon. Purihin ang ating malapay nating Bible study diyan sa may Barangay Tibag, sa residence ng mga Tamundong. Patuloy maminaman ang ating banal na gawain diyan at dinadaluhan ng ating mga minamahal na mga kapatiran na malapit at mga choir members na nagbubunga galing sa kanilang eskwelahan. Noong ako po'y naka-attend diyan sunod-sunod ng mga around 3 consecutive services, talagang sila maminaman ay nagdadala ng mga kaklase nila at nahahabol po yung ating banal na gawain diyan sa dako ng Tibag na ipaliwanag nila ang mga Bible study natin napakahalaga. Purihin ang malapit. Tuwing Tuesday po yan, 2:00 hanggang 5:00 ng hapon naman ang ating banal na gawain. Ating TV program tuwing Saturday, 10:30 ng gabi hanggang 12:00 ng hating gabi na po. Bali, umaga na po ng Sandian sa PTV Channel 8, Channel 4 sa Metro Manila, dito po sa Pangasinan Channel 8, sa buong Ilocos, Channel 8, maminamahal, ang Jesus Miracle Crusade on television. At idaan ang ating 10 piso, 5 piso dyan sa box ng ating pong TV at radio program, maintenance bago tayo umuwi, para lubos pa tayong pagpalain ng mahal na Panginoon. Ulitin ko po, ang laging habilin ng ating dearly beloved pastor na wag tayong mag-absent sa gawain ng mahal na Panginoon. Bagos, isipin natin, kapag lumiban ka,
rapture will takes place. Maiwan ka kung hililiban ka, hindi ka dadalo. So isipin mo tuwing gawain, kaya mainam na lagi kang nandun sa gawain ng Panginoon dahil ayaw mong maiwan sa rapture of the church. Amen? Yung rapture na tinatawag pagdagit ng mga banal para doon na tayo sa pangako na malapay yung langit at buhay na walang hanggan. Yun ang lagi nating paulit-ulit na inire-remind at paulit-ulit na sumasamba tayo para maridi ang ating mga sarili. At tayo po ay kaunin o tawagin na malapay in a moment, in a twinkling of an eye, the last trump, amen? Last trump, isang tunog lang ng trumpeta. Kapag wala ka sa gawain na malapay, hindi mo maririnig ito. Kaya tiyakin mo, nandito ka sa gawain na Panginoon. Praise the Lord. Meron tayong lihans right after ng ating closing prayer at meron tayong pagpapayo. Kung gusto niyo magpapayo, ang mga brothers dito sa aking alungran, ang mga sisters sa aking malanak, kung kayo naman ay may mga bigat na mga problema, pwede ninyong idaing, matutulungan namin kayo sa magitan ng pagka-counsel sa inyo. Yung gusto pong magpabautismo, hindi pa nabautismohan, magpabautismo na po kayo at handa kayong bautismohan, handa kayong paglingkuran ng ating pong nakasign din sa baptism. Purihin naman naman, libre po, walang bayad at alam naman natin, maminamahal, na napakahalaga ng bautismo. Hindi paglipat ng reliyon, kung hindi pagsunod sa kalooban ng Panginoon. Kung lahat po ay atin ang nasabi, yung magpapalihans, manalangin na dati, pumunta na naman dito sa harapan upang ilihans namin kayo. Tayo pong lahat ay tumayo at tayo na po yung magpasalamat sa ating mahal na Panginoon. At narito po muli ang ating beloved brother Marlon para tayo po samahan sa ating closing prayer para sa ating pag-uwi. Ilayo tayo sa kapahamakan, makarating tayong malulahati sa ating mga kanya-kanyang mga tahanan. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless po sa ating bublad. Or the preacher, tayo po sama-samang manalangin. Haldakilaw palang Diyos, mga sa pangalan mo, malapay Jesus, walang hanggang pasasalamat. Aming ipinapabot sa iyo, malapay noon, sa midweek service na ito, malapay noon, muli mong pinagpala, malapay noon, sa unang yugto, sa mga joyful song, solemn song na awitin, malapay noon, maraming salamat sa iyong paglangis. Gayon din malapay noon sa mga buhay na patutuo na patuloy naming napakikinggan, nagpapatatag, nagpapalakas ng ayong pananampalataya sa iyo malapay noon. Maraming salamat rin sa paglangis sa awiting inhalin ng kupon.